And entertaining the Filipinos and OFWs around the world. Streaming live on www.facebook.com/DZRJ810AM or on YouTube, channel RJ News. Hello! Magandang hapon! Ito na, isumbong mo kay Tulfo na po tayo. Ngayon po ay September 3, 2020. Samahan niyo po muli kami, magsiservisyo publiko ulit tayo dito sa ating mga babayan. Mamaya po, tatampok po natin yung mga naka-line up kahapon po. Medyo nabitin tayo doon sa dalawang kaso natin. Pero ipagpapatuloy na po natin ngayong araw na ito. For the meantime, si Kuya Mon po ay hindi muna natin makakasama kasi humilak siyang mga kiting ho sa labas ulit. Pero siyempre ako'y may partner dito, may kasama. Bakit saliwas yung video ni partner Bon? Kasi ho, si Bon ay may kinakausap lang. Pwede naman siguro maya-maya ng konti. Meron kasi kami bisita eh. Nako, kilala niyo itong isang dating artista, isang sexy na artista. Eh, napunta po dito sa aming himpilan para po humingi ho ng konting tulong. At ito nga po, nagpapaalam, nag-wave na. Sige nga, i-wave lang natin ng kaunti. Kilala niyo po ba ito, kung sino itong binibining ito? Ay, hello po. Ayan, si Miss Janice Horado po, para po ito sa mga hindi nakakakilala na, yung mga millennials. Opo. Ayan, si Miss Janice po ay... Lumapit po ako sa kanila, humingi po ako ng tulong para po sa coming up operation ko. At hindi naman po nila ako tinanggihan. Kung salamat, nakuha ko na po yung tulong nyo. Thank you po. Magpagaling kayo. Opo. Thank you po. Salamat po. Thank you. Ayan, si Miss Janice Horado po yun. Medyo nasabay lang po dun sa oras na ating programa. So mag-greet niya para kunin lang po yung tulong po na ibinagay sa kanya ng ating foundation para ho sa kanyang pagpapa-opera. Anyway, si Partner Bon, ready na ba? Partner, asan ka na? asan ka na? Ayan, hinahanap nila tayo sa channel. O, channel 224 po kami para sa mga TV Plus. At channel 25 naman para po dun sa inyong Sky Cable.
buksan nyo na inyong mga Facebook, ang inyong mga YouTube. Buksan nyo na, panoorin na po kami dito sa aming palatuntunan. At sa radio po, Radyo Bandido 810. Iyon. Partner, ayan na na, ba't kabalentong ka? Yes, sorry, yan pala. Iyon. Yoko. Yan. Magandang ayan, si partner. Magandang hapon po mga tagapakinig. At pasensya na po at medyo nagkaroon po ako ng konting discussion kay Miss Janice Urado. Humingi po siya ng tulong sa aming tanggapan at kinausap ko po siya ng medyo masinsin. Nagkaroon na ano at napakabait niya pong tao. At yun. Maganda pa rin. Maganda pa rin. Actually, ang ganda pa rin sinabi nga. Sinabi ko maganda pa rin po pala kayo. Natawa. Ay, salamat po, sabi niya ganun. May edad na lang talaga. Sexy pa rin. Oo. Sexy Next pa partner. Rin. May kaya pa rin humahanap. Face. May ano Maliit eh. May face in sinis. Naliit. Sama maganda yung mata niya. Ang ganda. Eh, meron hong siguro, di naman ligid sa kaalaman ng mga kabayan natin. May sakit po kasi si Miss Janice. Nagpapagamot po siya. Yes. Kinakapos na po siya sa budget. Siyempre, yung ano man mga naipon niya, naubos na rin. So, humingi lang siya ng konting tulong ho dito sa ating himbina, no? Ating foundation. Mm. At meron naman magandang loob. Kaya, pinick up po niya yung tulong, share para doon sa pagpapa-opera niya. Yeah. Oh, my. Maganda nga, buti nga at nakarating sa ating tanggapan at parang kanina, hinakinya pa natin siya inaantay, ano? Buti nakarating din siya. Exacto naman. Pa-ere na tayo. Mm-hmm. Ayan. Okay. Anyway, partner, kamusta ka? Ito, okay naman. Meron tayong ano pala. Paalala. Unahin yes. na natin ito. Ulay mo muna, baka makalimutan natin kasi may utang tayo kahapon, partner. Hindi mo nabasa yan. Yes. Unahin mo na siya ngayon. Sige, bago tayo magpatuloy mga kaibigan, meron mo ng reminder si partner Bon. Yes. Alam nyo ba na bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente? Aba, makuryente kayo niyan. Delikado po yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o kahit na anumang istruktura na malapit sa linya o tore ng kuryente ay mahigpit pong ipinagbawal. Ayan. May kaukulang parusa ang paglabag po dito. Pagkakulong ng hanggang 12 taon. O, napakatagal. Ha? At kasama pang multa na hindi bababa sa 50,000 pesos. Kaya makipagtulungan, panatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong malugar at saan man sa bansa. Ito ay isang paalala. Alright. Mula sa NGCP. Mm-hmm. Yeah. Thank you, NGCP. Yeah. Thank you, partner. Teka, marami pong salamat muna natin. Yeah. Sige, thank ay, you. Alas 3 sa is ng sa hapon. Mm-hmm. Oo, so, on time tayo, partner. Ha? On time. Medyo na... Mm-hmm. Pero ako on time, ikaw hindi. Hindi, kasi yun kausap lang. Mo naman si Miss James Wala. Kasi... Nakapag-goodbye na naman siya. Kaya na, may time naman. Yoko. Ano, it's okay, partner. Nga, isang... live kasi tayo eh. Mm, yes. Oh. Anything goes. Sige. Okay. Alright, sige. May mga kaso tayo naka-line up po yung partner yung kahapon na nabitin tayo. Mm. Yung tungkol doon sa rape. Ni-rape siya ng kanyang kuya. Ng sariling kapatid. Kuya. Kaya nga, partner, ako. At yung naman ay, isa, nako. Yung isa namang sumbong natin, ito yung reklamo naman ng isang kasambahay na humihingi na ng tulong, sa atin para kunin siya, gusto na niya umalis mula doon sa kanyang employer. Ayan, kabayanan po yung aksyon na ginawa ng ating palatuntunan sa kanyang sumbong. At para sa pangatlong sumbong natin, partner, ito reklamo ng apat na kababaihan. Haba eh, Wala kung miyembro sila o nabiktima sila. Sila ay tinaguri ang fake applicant. Alam mo ba yun? Peking aplikante pa abroad. Fake applicant.
Oh, may ganun, di ba? Scam na naman ba yan, partner? Scam na naman. Akala ko mga illegal recruitment lang ang meron. Yung pala meron ding fake applicant na tinatawag. Nako, meron din pala nun. Mm-hmm. So, ultimo aplikante pala ngayon, partner. Mamaya, alamin nga natin. Eh, napipay kayo na. Alamin natin mamaya. Okay. Yes, meron na. May mga gumagawa yan. Siyempre, alam mo na, yung mga mahilig gumawa ng pera. Kung ano-ano mga sindikato ang ginagawa. Yun. Actually, partner, bukas meron tayong tatalakayin yan. Ilalabas natin yun next week. Tungkol din sa scam. Abangan po nila yan. Nako, magandang yes. Balitaktakan natin yan. Oo. Yes. Okay. Sige. At meantime, ang mainit na usapin ngayon, partner, gusto ko lang marinig kasi ito ay talk of the town. Mm-hmm. Ito nga issue ng pagpapalaya daw dito sa poging-pogi sila dito eh. Kaya sila dito. Si Lance Corporal. Yes. Si Lance Corporal Pemberton. Corporal Pemberton. Ito Pemberton, po yung sundalong Amerikano na Dimonoy Pumaslang dito sa transgender woman na si Jennifer Laude. Jennifer Laude, yes. 2015 ito, partner, kung maalala mo. Five years ago. October, o tama-tama, mag-October na. At nangyari ito sa Olongapo. Nako, ayun. At yun nga, nakasuhan, na-convict, nakulong itong si Pemberton. Biglang tumahimik yung issue. Kasi nga, nakakulong na raw eh. Nakakulong na, tahimik na ang lahat. Abay, nagulantang kahapon o kanina. Issue. Lalaya na pala ito? Oh. Yun nga eh. Actually, may dagdag ko lang, partner. Kaya minsan meron yung mga, sabihin natin, mga leftist group o yung mga ayaw sa mga Amerikano, gawa ng yung visiting forces agreement, ayaw na yan. Dahil sa mga ganitong pangyayari. Kaya dahil sa ganitong mga pangyayari. Kadalasan, sabi nga nila, the more na bumibisita yung mga Amerikano, ginagawa daw tayong playground ng mga yan. Siyempre, masaya dito. Madali ang pera nila, malaki ang value. Alam mo na. Kaya siguro, nagkamali itong si Lance Corporal Pemberton sa nangyari sa kanya. Oh, ano nangyari, partner? Oh. Ayun. Ayan. Tinitignan ko kasi monitor mo, partner eh. Parang mahina yung wifi mo dyan. Oo nga. Kasi naroroonan mo. Kasi yun, nagiging istatwa ka eh. Ayun. Sige mamaya, mag-ayos. Oo, mahina anyway, yung wifi. Ayan. So yung partner, yun nga, makakalaya na raw. Kasi ang parusa natin dito, partner, na-convict siya para sa kasong homicide. 10 years yata yung dapat na pagkakakulong parusa sa kanya. Kanay mo eh, 2015, 2020 ngayon, edi 5 years pa lang. Tama ba ako na computation? Actually, magsi-6 years na raw eh. Yun pa nga ang computation eh. Parang 6 years na raw, sabi sa iquoteinquirer.net yan. Anong nabasa ko yan, partner. Kung titignan natin, parang wala eh, parang kalahati pa lang technically yung ano niya, yung sinerve niya sentence. Yes, yung parusa na sinerve niya. Yes, para daw sa ano eh, umabot ng 2,142 days. Oh, pa lang, ilan so far. That's ano. Dapat yung double yan, double yun, di ba? Double dapat, oo. Dito sa Baitik yung GCPA yata. Yun ang good daw. Good conduct, time allowance. Time allowance. So, sa mga hindi po nakakaalam yan, ang una po nagpapatok pala yan, ng batas na yan, o kung ano man yan, ay si Mayor Kalawan, Mayor Canis Hairdo, Mayor Sanchez. Siya po yung... kung naalala nyo yung rape. Mayroong batas talaga niya. Kaya lang, parang naging sikat yung batas na yan o yung GCPA na yan dahil kay Mayor Sanchez. Yun, kasi sa kanya, unang narinig yung salitang yan. At ito naman, para sa mga talagang mga nagpakabait,
nagpakabuting mga nakakulong sa Bilibid. Tama. Eh, covered pala itong si Pemberton, itong GCTA na ito. Nagpakabait pala ito. Actually, partner, ang tanong ko, sa bawat bang nakukundik, alam ba yan ng ating mga husgado, yan yung judge, yung mga abogado, alam ba natin yan at yung mga biktima, of course, na may ganyan? Kunwari, okay, na-convict 10 years. Nako, baka mamaya magpakabait lang yan. May GCTA. E ba, paano ngayon yan? Yeah, so, ina-apply kasi yun, party, ina-apply nila. Kung magka-qualify, okay. Pag hindi na-qualify, sorry ka na lang. Ganun pero yun. As, yes, partner. Pero as far as 2017, nabasa ko kanina, sabi niya, hinila na raw niya yung sa Court of Appeals, yung kanyang conviction. Yung appeal. Oo. Doon dahil na na-convict siya. Mukhang lulusot na yata talaga kasi pinull out niya na, yamo na. Makakalaya na ako. Ay, yun ba? Yun, ganun ba yan, partner? Nga, ganun ba nangyari? Kaya nga nag-iingay, partner, itong mga partido nung napatay na si Jennifer Laude. Yung partido si Jennifer Laude. Gusto nilang habulin. Gusto nilang habulin itong pagpapalaya. Kino-kontra nila ito, syempre. Against sila dito sa pagpapalaya. Diba? Paano daw sila nakakasiguro na nagpakabait nga to? E wala naman daw kasama sa kulungan ito. Nagpakabait sa sarili niya. Okay. Pakabait. Dapat daw, para daw masabi mo nagpakabait, inihalo mo sa ibang mga nakakulong. Para malaman mo kung ano ugali. Actually, ito nga, partner, na kung bakit daw, pinaliwanag nung isang parang lawyer doon na as much as 23 days in one month ang tinatanggal nila, partner, sa sentensya ng tao. Pag ikaw ay nagpakabit under the GCTA, up to 23 days, ha, ang pwedeng tanggalin doon sa sentensya mo. Napakatindi nun. Napapaikse yung sintesa. So, dati alam mo na yung parol. Partner. Alam mo yung parol dati. Yes. Actually, yung, di ba dati yung parol? Yung parol, Pero pinag-aaralan na pa yun. Parang ganyan yan eh. Pero ito, partner, dinesisyonan ka agad eh. Presidente. Doon sa parol, presidente ang nagde-decide. Yes. Pero ito, sino ang nagde-decide ito? Kasi korte. Biglang dinesisyonan eh. Korte ang nagde-decide. May order yata ang korte, Supreme Court. Oo. Wala kayang ayan. U.S. intervention, we'll see partner. Ano mangyayari? Sa tingin mo? Wala kayang U.S. intervention ito? Kasi citizen nila yan eh. Tao nila yan eh. Hindi nila pababayaan. Hindi, ang tanong ko, partner, ha? Ang tanong ko yung sa Visiting Forces Agreement, ano kaya ang batas na nakasaad doon? O anong kasunduan na pag ang isang military officer, a US military officer sila, yan ba eh, di ba, natutulungan nila kasi 10 years, ang laki nun. Ang laki, 5 years na lang inanin niya, di ba? Oo. Napaikling panahon. Ayan eh. Anyway, so we'll see partner kung ano mangyayari dyan, kung makakalaya ba talaga o hindi itong si Pemberton. Abangan mo natin yan. No? Okay. Kaya nung ano araw ba'y sinabi na lalabas daw ito? Anyway, we'll see. Okay. Nakalagay doon. Anytime soon. Lalabas na nga. Anytime soon. Anytime soon daw, partner. So, yun na sabi. Tignan natin kung mahahabol ba ito. Sige. Ng mga kumukontra. Sige. Alright, sige mga kaibigan, at magdiretso na tayo at mag-break lang tayo sandali, tapos pagbalik natin, tampok natin, simulan na natin yung ating public service. Pabalik mo kami makalipas ng ilang paalala, ang oras muna natin ay alas 3. This is it. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isang pong local pulpo siyang bahalang gumanti. Ang mga magpangabuso ay lahat tumutubi. Pulpo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isang pong local
kay Pulfo siyang bahalang kumanti. Ang mga mapanghabuso ay lahat tumutupi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Moon. Programa na binuo nilang dalawang noon. Mga krimen at anomalya ay lahat kaon. Walang witness lahat na so we never acted like a goon. To ang unang sumbungan na bayan, di mo nakahilangan. Kung mag-alilangan, handang-handa kang tulungan. Hanggat ikay nasa tama at wala sa kamalian. Siya ang nagsiting kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali. At muling nagbabalik, isinama ang anak sa pwersa na parang nitig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Old Pulfo ang pangalan, siya ang bago natin kakambi. Old Pulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isang bungo kay Pulfo, siyang bahalang kumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Old Pulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isang bungo kay Pulfo, siyang bahalang kumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Hi, I'm Barbie Atienza. Alan Visitacion. Of Good Job Philippines, every Saturday morning, 11 a.m. to 12 noon, where you get all good news all the time. We talk about careers, jobs, and life itself. Here at Radyo Bandido TV. Simulcast on DZRJ, 810 a.m. Sky Cable Channel 224. And TV Plus Boxes and free-to-air TV. Facebook.com/DZRJ. 8:10 a.m. You can also catch us on YouTube channel RJ News PH. We'll see you on Good Job Philippines. Education Radio, hosted by Pia Morato, is on Saturdays from 8 a.m. to 9 a.m. on Teleradio Bandido Channel 224 Sky Cable, TV Plus Boxes, Digital Free to Air Channel 29, Facebook.com/DZRJ810am, and YouTube channel RJ News PH. This brings service to all educators and learners of every age. The program guests include secretaries, dignitaries, ambassadors, lawmakers. Happiest ako kapag listo at ganado siyang kumain. Happy and healthy siya sa NutriChunks. Recommended by my vet. NutriChunks is the only one with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and fortified pa with essential nutrients that help keep him strong, healthy and happy. Listo ganado sa NutriChunks. Ha? Dito ko ah. Open ako. The Observer, Pusong Minero, is a radio program that tackles political, current events, consumerism, and environment issues. It also tackles news and issues on responsible mining, its contribution to our country and communities in terms of social, health, and environment. The Observer, Pusong Minero, hosted by Felix Tambongco, every Saturday from 6 a.m. to 8 a.m. on Teleradio Bandido Channel 224 Sky Cable, TV Plus Boxes, Free to Air Channel 29, Facebook.com/DZRJ810am, and on YouTube RJ News PH. I'm Barbie Atienza. Alan Visitacion. Of Good Job Philippines, every Saturday morning, 11 a.m. to 12 noon, where you get all good news all the time. We talk about careers, jobs, and life itself. Here at Radyo Bandido TV. Simulcast on DZRJ, 810 a.m. Sky Cable Channel 224. And TV Plus Boxes and free-to-air TV. Facebook.com/DZRJ810am. You can also catch us on YouTube channel RJ News PH. We'll see you on Good Job Philippines. Tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isubong mo kay Pulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapang-abuso ay lahat tumutubi. Pulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito.
sabi-sabi. Isumbong mo kay Pulfo siyang bahalang gumanti. Ang mga mapangabuso ay lahat tumutupi. Sinimulan ni Ate Aline at ni Kuya Moon. Programa na binuo nilang dalawang noon. Mga krimen at anomalya ay lahat baon. Walang witness, lahat na supreme, never acted like a goon. To ang unang sumbungan na bayan, di mo na kailangan pong mag-alitlangan. Handang-handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamali. At siya ang nagsiting kamay na pwedeng-pwede hawakan na wala na sandali. At muling nagbabalik, isinama ang anak sa pwersa na parang nitig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Bold Pulfo ang pangalan, siya ang bago natin kakamit. Bold Pulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Pulfo, siyang bahalang kumanti. Ang mga mapangabuso ay lahat tumutubi. Bold Pulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Pulfo, siyang bahalang kumanti. Ang mga mapangabuso ay lahat tumutubi. Alright! Ano ba ito? Nagbabalik ba tayo? Alright! Nagbabalik na po kami dito sa ating palatuntunang isumbong mo kay Tulfo. At syempre, kasama ko pa rin ho, partner, partner Bon! Yes! Magandang hapon mo ulit, ha? Bigla kami nawala for a while, ha? Yan, sige, okay. Sige, partner, tuloy na tayo. Technical problem po sa aming internet. Ah, sige, tuloy na tayo dito sa ating serbisyo publiko. Ito yung sa kasong Ray. Okay. Ito ako po yung si Nene. Ngayon, partner, ay 14 anyos na siya. Oh, at sinamahan siya ng kanyang tita dito sa ating himpilan noong nakarang araw para humingi ng tulong. Dahil alam niyo ba, ang kanyang problema ay muntik na actually siya magpakamatay, sabi niya. Kasi parang ano eh, hindi siya mapakali, bothered siya dito sa nangyari sa buhay niya o sa nangyari sa kanya. Very traumatic yan, partner, ha? Napakatindi yan. Mayroon mo, sarili mong dugo, di ba? Mm-hmm. Mahirap para sa pakinggan natin siguro kung tanggapin. Pakinggan natin kung paano, partner, paano nagsimula ito, paano nangyari. Pakinggan mo natin yung sumbong ni Nene. Narito po. Hinahalay po ako ng uwi ako. Paano yun nangyari? Pag ano po yan, natutulog po ako. Tapos nagigising na lang po ako. Tapos ginagawa niya na yun po sa akin. Tapos pag lumalaban po ako sa kanya, sinasaktan niya po ako eh. Kapatid mo talaga? Kuya mo talaga? Opo. Ilang taon si kuya? 18 po. Ikaw? 15 po. Nasaan ang mga magulang niyo? Wala na po yung papa ko. Dahil mama ko na lang po yung nag-aano sa amin. Wala po kaming kwarto. Sama-sama lang po kami. Pero po nung namatay na po si papa, ginawan po ako ni mama ng kwarto. Kailan nagsimula ito na halayin ka ng kuya mo? Elementary pa lang po ako eh. Ng grade 3 po. Ngayon ay ilang taon ka na? 15 po. 15? Gaano kadalas? Nauulit po siya, pero hindi po siya araw-araw. Yun. Yan yung naging sumbong ni Nene, partner. Mula grade 3. Then nung grade 3 siya, ano ngayon, ilang taon siya na? 9 years old? 10? Oo, oh, mga ganun. So, ano, 6 na taon to? 6 na taon na ang pagdudusa? Yes. Di ba, at that time, kung grade 3 siya, di ang 18 si kuya ngayon, eh di ano, magbata pa rin si kuya, nasa ano pa lang nun? Mga 12? Ganun ba? Ah, ganun. Kasi 3 years ang agwat nila eh. May pagka... Grabe. Pwede bang grabe magsabi? Si kuya. May pagka walang hiyan na pala si kuya noong araw. Noong mga panahon na yun. Bata pa, maano na, no? Malikot na ang isip. Manautak, oo. Alam mo, kasalanan yan sa totoo lang. Kasalanan rin ng internet siguro yan, partner. Gawa ng lahat nandyan na eh. Anytime, anywhere. Computer shop, magkano lang naman? 20 pesos. Mamumulat ka eh. Sa lahat ng katotohanan, ika nga. Ayan eh, nangyayari daw ito partner sa probinsya sa kanila, sa taga Bulacan ito eh. Nung maliit pa sila, mga bata pa daw sila, wala silang kwarto. No? Isang higaan lang ganoon, sama-sama sila. O, mga kapatid niya, ganyan, pati magulang niya. Eh nangyayari sa loob ni kuya dahil kumbaga ginagapang siya na magkakatabi, may mga katabi silang kapatid pang iba.
'di ba? Nangyayari 'yon. Eh walang magawa itong si Nene dahil tinatakot siya. Tinatakot siya ni Kuya. Sasaktan daw siya. Narito daw pagpapatuloy sa sumbong. Pag natutulog po ako, tapos minsan nagigising na lang po ako ganun. Ginagawa na po niya sa akin. Eh, hindi ka humingi na sa lolo? Hindi po, kasi sinasaktan niya po ako ng physical. Sinusuntok niya po ako. Hindi kong ginagawang kayo nakahalayan, wala nagigising sa mga katabi mo? Nung nangyayari po yun, kasama ko lang po dalawa kong kuya. Tapos yung kuya ko po, tulog na tulog yung panganay ko pong kuya. Mm-hmm. Hindi po ako makapagsabi kasi po natatakot ako. Mm-hmm. Tapos nung ngayon lang po ako naglakas ng loob kasi sinabi ko sa mga kaibigan ko, tapos sabi nila, sabihin ko na daw po kasi kailangan ko na daw po ng ano, kailangan ko na daw po matulungan. Tapos nung sinabi ko po kay mama, sinasabihan po ako ng kuya ko na hibang daw po ba ako, ganun. Kasi hindi niya naman daw po yun magagawa. Ako, partner, medyo makakuha nito, masalimuot. At nagsisi, hello, partner. Ano ko? Partner? Wala, nawawala, ayan. Mm-hmm. Aha. Ayan. The Observer Pusong Minero is a radio program that tackles political, current events, consumerism, and environment issues. It also tackles news and issues on responsible mining, its contribution to our country and communities in terms of social, health, and environment. The Observer Pusong Minero, hosted by Felix Tambongco, every Saturday from 6 a.m. to 8 a.m. on Teleradio Bandido Channel 224 Sky Cable, TV Plus Boxes, Free to Air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 810 a.m. and on YouTube RJ News PH. Barbie Atienza. Alan Visitacion. Of Good Job Philippines every Saturday morning, 11 a.m. to 12 noon, where you get all good news all the time. We talk about careers, jobs, and life itself. Here at Radyo Bandido TV. Simulcast on DZRJ 810 a.m. Sky Cable Channel 224. And TV Plus Boxes and free-to-air TV. Facebook.com/DZRJ 810 a.m. You can also catch us on YouTube channel RJ News PH. We'll see you on Good Job Philippines. Education Radio, hosted by Pia Morato, is on Saturdays from 8 a.m. to 9 a.m. on Teleradio Bandido Channel 224 Sky Cable, TV Plus Boxes, Digital Free to Air Channel 29, Facebook.com/DZRJ810am, and YouTube channel RJ News PH. This brings service to all educators and learners of every age. The program guests include secretaries, dignitaries, ambassadors, lawmakers, professors, volunteers, and heroes, all dedicated to contribute to this valuable advocacy. We take the streets to the classroom and the classroom to the streets. Join Arnel Doria as he explores the world of travel, transportation, road safety, and the environment. Tune in to Good Trip every Saturday at 10 a.m. to 11 a.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus Boxes, Digital Free-to-Air Channel 29, Facebook.com/DZRJ810am, and YouTube channel RJ News PH. Sally Masa with host attorney Sunny Ilustre digs into current events and human interests. All viewers and listeners are invited to take part in the discussion. All opinions are welcome and respected. Sally Masa is open to assist those experiencing injustice. The motto of the show is, if God is with us, who is against us?
Seen every Saturday from 4 to 5 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus Boxes, Digital Free to Air Channel 29, Facebook.com/DZRJ 810 a.m. and on RJ News PH. Watch as the Presidential Anti-Corruption Commission, PACC, embark on a multimedia initiative hosted by Chairman Dante Jimenez every Saturday from 3 p.m. to 4 p.m. on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus Boxes, Digital Free-to-Air Channel 29, Facebook.com/DZRJ810am, and YouTube channel RJ News PH. The weekly program allows Chairman Jimenez more flexibility in sharing the PACC's accomplishments and activities with the public and assure its continued advocacy and vigilance in carrying out its mandates towards good governance and public accountability. Revolutions Per Minute with host Marilyn Cragg and guest co-host future Dr. Zoe will revolutionize your life. Spend lunch with them every Saturday from 12 noon to 1 p.m. This is your Love Life Teleradio with interviews with people from all walks of lives as well as personalities with stories that enlighten and inspire. So catch RPM on Teleradio Bandido, Channel 224 Sky Cable, TV Plus Boxes, Free-to-Air Channel 29, DZRJ 810am, Facebook.com/DZRJ810am, and YouTube channel RJ News PH. Alright! Okay, dadahatsyo na tayo. Tulang nandito na tayo. Nagbabalik na mo kami. Dito yes. Sa ating paratong tulang isumbong mo kay Tulfo. Hi, ayan. Michael. Partner, mukhang kailangan na talaga natin muna mag-live. Medyo nahihirapan tayo rito. Sayang yung problema oras. Problemado tayo sa internet natin. Mag-live muna tayo, ayan. Mga isang taon. Sige, ito na. Hangga itong si Nene. Kaya hindi na sabi niya hindi siya nakapagsumbong dahil tinatakot siya ng kanyang kuya. Sinasaktan siya. Alam mo, susuntukin ka lang. Nabugbog, sinasaktan. Nabugbog siya, kaya hindi siya nakakapagsumbong. Kaya ako, nagkaroon siya ng pagkakataong magkakwento sa kanyang mga kaklase, kaibigan, at nakarating po dun sa kanyang tita. Kaya naman nung sila pumunta dito sa ating palatong to na parang bingi na po nun sa klolo. Narito po, pakinggan natin. Gusto ko po makulong si kuya kasi po paulit-ulit na po yung nangyayari. Gusto ko na po matapos kasi po natatakot po ako na baka po maulit lang sa kapatid ko. Baka hindi rin po makapagsalita yung kapatid ko kasi ganun yung ginawa sa kanya na baka matakot lang din po siya. Ano ngayon, ano yung nagtulak sa'yo para magsabi na ngayon, magsumbong na ngayon? Kasi po gusto ko na po mag-suicide. Mag? Mag-suicide po. Mag-isip ka mag-suicide. Kanino ka una nagsumbong, nagsabi? Sa kaibigan ko po. Tapos sabi nila, magsabi ka kasi mas kailangan yun. Bakit mo gusto mo pakamatay? Kasi po parang wala nga pong kakampi sa akin. Tapos sabi ng kaibigan, magsabi ka na. Opo. Kanino ka nagsabi? Kay mama po. Kailan mo sinabi kay mama? This week lang po din ata. Ayun, partner, medyo maano mo? Ano partner, ito masama dito nakikita ko. Ano na 'yan yung sugat na 'yan malalim matagal. Kung hindi man matagal habang buhay niya nang bibitbitin 'yan. 'Yon. Sariling kaya kapatid naman. 'Yan iba 'yon Medyo ang pangit no. Hindi talaga nakakasulasok yung ginawa niya. Yung the fact na ni-rape ka, hindi na maganda. Tapos ang mas malala pa dito, kuya mo pa. Kadugo mo, sariling laman mo yun Yes, kaya nga sabi ni Inika, at least daw nakapagsumbong, nagkaroon ng lakas ng loob itong bata para humingi ng suna. Kaya naman ho, bilang action, agad ho tayo nakipag-ugnayan kasi hindi na ho natin pwede ipahuli yung suspect. Kasi po mga kaibigan, medyo matagal na yung huling paghalay sa kanya.
Kaya hindi na ho natin pwede ipa-aresto. Hmm. Kaya ho, ugnayan ho tayo sa pulisya. Sa happy po ng Marilao Police Station. Taga Marilao po sila, Marilao, Bulacan. At nakausap po natin si Police Lieutenant Colonel Dominador Ignacio. Narito po. Papuntahin po natin dito mismo sa police station at gusto ko po siyang makausap at ora mismo pupuntahan po natin yung kuya niya. Ayun, ang proseso po, no? Tapos, wala pa rin po itong medical happy ha? Kain na rin ng bala. Sige po, at kami na po ang bahalang mag-assist niya. Papupuntahin ko po ngayon din. Sige po, ma'am. Ayun. Yeah. Buti naman, may kagarang action ka agad, ano, na buti naman, yes. Partner. Yes, si Lieutenant Colonel Dominador Ignacio, ang hepe ng Marilao Police. Maraming po salamat. Bulacan. Oo, ayan. So, pinapunta agad natin yeah. doon. Pinapunta na natin doon si Nene, partner, kasama si Tita. Kasi si mama niya, hindi makaalis sa bahay. May masama daw pakiramdam. Kaya si Tita yung nagsama sa kanya dito sa atin. So, dumiretso na sila. Okay. At yan, i-update tayo ni Nene kung ano na ang nangyari. Eh, kasi sabi niya, gusto niya makulong si Kuya, di dapat naman talaga. Diba? Aba, hindi. Actually, yung pagkakulong, mababang parusa yan, ha? Sa ginawa niya na yan, napakatindi. Ba? Sarili mong... Yan, kaya nga. Kaya sabi ni Marites, maganda tagsumbong siya bago mahuli ang lahat, no? May balak pang mag-suicide ng bata. Sana matulungan po agad. Kaya nga po. At inaalala pa natin dito, may kapatid ba siya mas batang babae? May isa pang babae kapatid eh. Na mas bata. Baka makahalayin din. Nako. Ay, nako. Sabi ni Josephine Paseo Relado, ano na daw ba ang nangyayari sa mga kabataan natin ngayon? Nakakatakot. Wala nang kakahihiyan, wala nang takot sa Diyos. Sabi ni... Wala na. Eh, gaya nga na sinabi ko nga sa inyo, partner, yan nga, yung internet, isa sa mga dahilan siguro. No? Ay, hindi ko naman nila lahat, pero baka. Sige, so antabayan na po natin yung kasong yan at patuloy natin yung tuloy ba yan, i-update po namin kayo. Kung ano na nangyari kaya dito sa bata at saka kay kuya. Alright? Sige, dito tayo sa pangalawang sumbong natin, partner. Ito yung sumbong ng kasambahay. Dumulog naman, humingi ng tulong sa ating si Bernadette Paisand. Ito daw ho ay, ito ba yung kay Paisand? Hindi, mali ako. Ito pala isa. Sorry. Nabi kong hawak na complaint sheet dito eh. O ito. Ito yung tungkol sa kasambahay. At may complaint sheet ng kasambahay, but parang wala sa akin. Eh, ito na yung tungkol sa mga legal recruitment eh. O dito na yung actually, mga... Actually, partner, may singit ko na yung partner. Actually, kahapon yata, if I may, meron din ganyan dyan. Kaso rin ng ano, abangan din po nila yan kung ano. Nag-self-quarantine. Yung tao, hindi swerte, talaga nagpakakulong siya doon sa bahay ng employer niya ngayon, nakakulong siya, nagpakakulong siya dahil nga sobrang bubogbog, sobrang pang-aabuso. Ayan. Okay. Ito, sa kasambahay na ito. si Annalie Recto. Ba, Recto pa man din apelido. Recto. Yan yung ano eh, taga-kapitbahay ba natin yan? Kapitbahay. Yan, yung malaking yung sabihin sa dyan. Pinagtatrabahuan. Pinagtatrabahuan ni, ano, ni... Ni isa ng tulong sa atin kasi daw, you know, ni Annalie. Oo, humingi na ako na sa kaulo kasi daw po, nagpapaalam si Annalie na uuwi sa kanila sa probinsya. Abay, ayaw daw siyang payagan ng kanyang amo. Bakit? Okay. Ito po, pakinggan mo natin ang sumbong ni Annalie. Okay. Kasi po, nakikiusap po ako sa kanila na uuwi ako. Ayaw po nila akong payagan. Kasi daw po, sumalan daw po ako. At saka wala daw akong kapalit na tagaluto.
Eh sabi ko, ma'am, kailangan ko pumuwi kasi po yung ayuda ko pa po. Tsaka po yung anak ko, wala pong mag-aalaga. Dati sino nag-aalaga? Yung pong kataling bahay po namin. Yung nakikisuyuan mo? Opo. Ayaw namin. Na daw niya mag-aalaga sa mga bata? Oo, kasi po bata pa po siya na mag-aaral din po yun. Hindi na naman po namin takiusap ko sa nila eh. Kaya lang ayaw po talaga nila ang paalis. Kahit umiyak na nga po ako, ayaw pa rin eh. Tumawag na po yung tatay ko, ayaw pa rin po nila. Eh sabi ko, meron naman pong papalit na sa akin. Nakausap ko na. Ang sagot nila sa ayoko, sabi niya, ayoko ng paiba-iba. Eh, ma'am, anak ko yun eh. Sabi ko, mas importante anak ko kaysa sa wala pa rin sila pa yung galit, sila pa yung matapang. Eh, gusto ko po, sana makauwi na lang ako. Pauwi nila ako, bigay yung sweldo ko. Gustahin lang namin yung... Ayan. Nika. Tiyan mo na. Tiyan mo na. Ayun. So, yun. At, kasi kaya uuwi po itong si Annalise sa probinsya. Kasi nga maliban doon sa ayuda, nakukunin daw niya. Eh yung mga anak niya wala akong mag-aalaga. Kasi pansamantala, habang siya ay namamasukan partner, eh pinagkatiwala muna doon sa kapitbahay nila. Yung kanyang mga supling. Eh kaya lang, eh may pasok na. May pasok na yung nag-aalaga ng mga anak niya. Eh walang maiwanan. Kaya nag-decide siya na umuwi na lang. Siya na lang mag-aalaga ng sarili niyang anak. Yun nga, partner, na nakapagtaka dito. Bakit napakakitid ng utak ng ibang tao? Parang wala silang mga anak. Ikaw, partner, yun. Pag narinig mo yung kasambahay, ikaw may anak ka, dalawa. Mm-hmm. Ako din may mga anak. Pag anak na ang pinag-uusapan, eh, hindi baling wag nang kumita, basta yung anak ko, maayos. Yes, hindi ba dapat gano'n? Right. Dapat naiintindihan ng mga employer yun. Oh. Mm-hmm. Ay, kaso nagmamatigas. Hindi, nakikitiran ako sa ganong klaseng mga tao. Sana na, huwag naman. Kasi kesyo, bago ka pa lang, kesyo mga ganon, di ka pa nagtatagal dito. Kung kailangan ba, ano magagawa, di ba? Mm-hmm. Ang dami-dami naman pwedeng kunin dyan, ganon talaga eh. Kaya kinoordinate natin ito, partner, sa barangay na nakakasakop. Yan. Kasi alam mo yung subdivision na to, hindi ka basta-basta makakapasok dyan. Pag hindi ka residente, hindi ka homeowners. Mm-hmm. Ha? Kaya may nabuti natin ay itawag ito sa barangay para barangay na ang kukuha dito kay Annalyn o magpagsasabi dun sa employer niya para payagan na siyang umuwi. Kaya nga. Barangay, dito yan sa barangay Ugong Norte, dito ho sa Pasig. Katabi lang ho namin. Mm-hmm. Itong barangay na ito. At nung ma-coordinate natin, ang resulta, narito po, si Annalyn na rin muna nagpagkukwento sa atin, ano resulta nung aksyong ginawa ng isang bumok kay Tuko. Gustahin lang namin yung kaso mo. Pinauwi po ako nung linggo po, ma'am. Tapos inabot na rin nung linggo yung sahod mo. Mm-hmm. Chinek pa nga po yung mga bag ko kahit okay na. Sabi ko kahit i-check nyo isa-isa yan, wala kayong makikita yan dahil hindi malikot ang kamay ko. Sabi ko ganun. After nung makausap namin siya nung Friday, ano bang ginawa nila? Wala naman po silang ginawa sa akin. Basta sabi lang po, ba't po nagpatulko pa daw po ako. Galit. Yung anak po, eh ako po, di po ako pinapansin. Pero kahit po di ako pinagduluto ko pa po sila noon. Kahit po di pa binibigay yung sahod ko noon. Yun. Pinayagan din makauwi na partner. Kasi pinabuti yung pinayagan. Pero nakakatawa daw yan niya. Ba't nakakatawa doon? Ba daw magpatulpo? Ayan, so, nag-a-approvean yan si Aline Ferrer. Nag-a-approvean yan. Ayun, doon kayo. Si Kuya Mon. Magalit. Si Kuya Mon, pag ano sabi ni Ate Aline, magagalit si Kuya Mon. Ah, ganun ba? Aline, ayan. Ayun ako. Kaya sana, sa susunod, sa susunod sana, ayun, pinauwi na. Sa susunod sana, pauwiin nyo na kasi. Para hindi pa darating yung pupunta pa yung tao rito, magre-reklamo. Doon din naman patungo yan eh, di ba? Pinauwi din. Nagkahiyaan pa. Salamat ho sa mga tauhan ng Barangay Ugong Norte. Ayan, sa mabilis na aksyon nila kasi pinuntahan nila na kinausap doon na si amo, si employer. Narito po ang reaction ni Annalyn. Ayan.
Nagpapasalamat po ako, ma'am, kasi po lang dahil 10 yung arawi ako. Mm-hmm. Dahil kahit ano, na siguro natakot din po kahit po sinabi nila hindi po sila natatakot kay Tulko at tinupabuyan at kahit daw po si presidente ngang presidente pa nga daw po, hindi siya natatakot eh, sabi niya noon. Anyway, thank you very much tiwala sa aming programa. Opo, thank you po, ma'am. Salamat po. Partner, partner. Oh. Partner, may ko-comment sana ako. May ko-comment ako. Ano yan? Di ba kanina malungkot siya. Ngayon, nung ano, parang medyo may ano na eh, may confidence eh. Malakas sa loob eh. Mas, kumbaga nararamdaman mo masaya yung boses niya. Wala, nagkaroon siya ng boses. Nasa probinsya na to, Tessa, no? Noong magpasalamat siya, wala pa na. Ah, nasa probinsya na nakauwi. Ah, nasa probinsya na ba? Eh, masaya na parte kasi kapiling na yun. Kaya pala. Yeah. At ayos naman, pati sweldo ay ibinigay. Aba, ambay may bo. Very good. Very nice. Okay, sige. May baon si nanay. May baon pa. Thank you so much po sa po, tulong po ng Barangay Ugong Barangay Ugong Norte. Ayan. Salamat po. Bye. Kaya dito tayo sa mabilisan. Ito, isa pa sa habol natin itong sangsumbong ito. Quickie. Yan ba, quickie. Ba't matawa ka? Masyado mo mabilis ang quickie. Si Bernadette naman at ang kanyang kasamahan ay dumulog sa atin, partner. Ito yung mga taga Mindanao pa. Layo. Ayun. Sila ng tulong sa atin dahil aba eh, na-stranded na daw sila dito sa Maynila dahil doon sa mga kalokohan na naku, na kinasangkutan nila. Sige nga kung ano yan. Pakinggan natin ang sumbong. Narito po. Okay. Kasi po may diabetes po ako. Si Gemma po ang nakiusap sa amin. Sabi niyang ganon sa akin na magkakapera tayo, tulungan mo ako. Kasi nangangailangan siya ng pera noon. Sabi niya, punta ka ng Maynila pero isang araw ko kaya dalawang araw papauwiin na kita kaagad. At talagang araw-araw ma may trabaho ako, iniistorbo lang talaga niya ako para lang talaga pumunta dito. Siyempre ako naman ma'am, may 3,000 daw po kasi ibibigay. Tapos ginawan kami ng mga ID, mukha namin pero hindi pangalan namin. Sabi ko, ma'am dapat ganito, bakit ganyan? Para may tao lang nasasakay sa ticket na yan. Nasabihin lang doon sa opisina na umayag lahat ang mga tao na nirecruit nila para papuntang Maynila. Hmm. Yung part ito yung sinasabi natin, fake applicant. Ayan. Ay. Kung merong mga illegal recruiter, peke. May mga peking aplikante naman pa. Oo. Aba eh, ginamit daw itong apat na probinsya ng ito. Nagpagamit naman sila. Doon sa sinasabing Gemma. Mm-hmm. Kababayan din yata nila ito, si Gemma Abarquez. Ayun. Na pinagpanggap sila mag-a-apply kuno pa abroad. Tapos may ginawa sila ng mga papeles. Mukha nila, ID picture nila, pero iba yung mga pangalan nila. Ako. Ang kapalit daw niyan, partner, bay, pupunta na ng Maynila, libre, all expenses paid. May 3,000 pesos each paraw. O, okay. Tapos, may commission pa. O, wow. Diba? Saan ka pa? Yung commission na yan, kukunin sa kada aplikante, partner. Okay. So, itong si Gemma ay kumukuha ng mga aplikante kuno, ganyan, kasi kukunin niya yung komisyon. Mm-hmm. Kaya gumamit siya ng apat na tao na galing na kababayan din niya yata itong mga ito at din na pinapunta niya sa Maynila. Ay, kaso hindi naman na parang may walang nangyari dun sa mga pangako nitong si Gemma. Sige, pakinggan pa natin pagpapatuloy po ng sumbong. Talagang sama ako, ma'am. Nung pumunta kami dito, walang-wala kami, ma'am. Walang-wala kahit ano. Pinadala niya kami ng 5,000, apat kami noon. Ang tinulugan namin, isa lang karton. Ganun, ma'am, hindi niya naranasan yung naranasan namin dito. Isa pa kasama niya, pamilya niya, buo sila. Paano kami? Isa kasama namin, umiyak na. Pauwiin na kami kasi ang usapan lang, isang araw o dalawang araw, bakit andito pa kami? Nung dumating po kami dito, March 11 po, wala pa pong lockdown. Di may 5 days pa po. Sana, na pwede po sanang gawa nila sana ng paraan. Ayun. So yung wala nangyari pala. O, tapos wala silang tinuluyan na maayos, wala pagkain. Yung 3,000 na pangako, wala. 1,000 lang yan. Tatlo, apat pa sila ron, partner. Drawing. Mm-hmm. Drawing lang, charot. Sabi nga, yung pangako ni Gemma sa kanila. Yun na naman.
Yan si Gemma, nandun sa Mindanao sila, nandito sa Maynila, hirap na hirap. Okay. Pangako na pa ako naman pala to. Bilang action, tinawagan agad natin si Gemma para uriratin tungkol dito, para check, ano yun natin, ha? Bakit niya ginagawa ito? At ano ang alam ba niya, ba't hindi niya sakluluhan yung mga nirecruit niya? So, pakinggan natin ang pahayag ni Gemma. Okay. Nire-reklamo nito dito sa amin, nirecruit niyo daw siya, galing siya sa Mindanao. Pinag-usapan naman ho, yan, pumayag na muna sila. Mama, actually, nag-ano lang din sa akin na magbigay ng tao. So ako din, nag-ano din ako na magbigay ng tao doon sa kanila. Ano ba yung napag-usapan ninyo? Kasi parang ang lumalabas, i-endorse sila sa isang agency. Once na nakuha mo na yung detalye nila, pauwi mo na sila ng Mindanao para lang makuha mo yung pera doon sa agency. Yun nga po eh, ayun kasi ang usapan namin, pag nabigyan ako, uwi ka kagad kayo dito. Alam nyo bang mali yung ginagawa ninyo? Mali po talaga, ma'am. Alam ko naman po. Oh. Alam din po nila yun, ma'am, na mali na ano, ma'am. Kasi kagustuhan din po yung nila, ma'am. Kagustuhan din po nila yun. Alam nyo bang pwede kayong makasuhan dyan? Ma'am, sorry po talaga, ma'am. Actually, ma'am, ano, ma'am, kasi inutusan lang din po ako, ma'am. Ngayon, alam mo na pwede kong kasuhan. Itutuloy mo pa ba yan? Hindi na po, ma'am. Nagtuturo. O, tamo, humingi ng sorry, partner. Umamin. Ako. Umamin sa kalokohan niya. At nagtuturo, may sinasabi pa siya mga bakla-bakla na kabakla-kabakla niya yata niya. Masabot din. Oh, Diyos ko. Ngayon, hindi na daw siya uulit. Pinagalita ni Desa eh. Ayan. Buti na. Pinagalita ni Angel Desa. Medyo napalo ni Angel Desa. Buti. Maganda yun. Hindi po kung harapan to. Nasa bunutan to ni Angel Desa. Nakukawawa. Ayan naman ang update, partner. Pakinggan natin mga kaibigan kung ano po ang nangyari. Resulta sa aksyon ng ating programa. Narito po. Ayan. Tapos yun, ma'am, sabi niya, tumawag daw po kayo doon. Sabi niya, napadalak doon kasi inasikaso namin yung translatory. So, pinaasikaso niya na agad yung mga travel pass ninyo. Opo, kung hindi po kayo tumawag, hindi po siya magpapunta. So, nakauwi na kayo kahapon? Opo, nakauwi na po kami. Anong reaksyon ninyo na nakauwi na kayo? Saya, ma'am, akala mo, ma'am, naiyak talaga ako sa airport, ma'am. Anong reaction ng mga kasama mo dyan? Sabi niya, buti na daw, nagkatulpo kami kasi kapag hindi daw po kami nakatulpo, hindi daw po talaga ako may hindi mabalak. Yun. Mo yan. Nakauwi na sila, partner, sa probinsya. Yan, buti naman. Yun. Sabi ko, hindi pa daw sila nagpatulpo, hindi sila ma-action, hindi sila makakauwi. Ano ba yun? So, solve na. At sana panawagan natin, partner, sa mga agency, yung mga recruitment agency. I-check nyo mabuti. Baka kayo ay may nabibiktima o nabibiktima na kayo. Nabibiktima na kayo ng peking aplikante. Aplikante para lang sa komisyon. Baliktad na. No, baliktad na ngayon. May peking aplikante na pala. Check nyo ho yan ha, sa mga recruiters ho natin at saka sa mga ano agency. Okay. Ayun. So salamat sa tiwala nila Bernadette at nung tatlo pa niyang kasamahan dito sa ating palatong to na hindi sila nagkamali daw ng latihan partner. Right. Okay. Hey, so paano ba yan? Ano ba to? Time stop na ba tayo? Doon sa mga nakikinig ko sa atin, bak sigurado tambak yung mga pagbati natin at mga comments partner. Oh, okay. Ayun. Siguro, sa susunod. Sorry po, atalo, na lang. Hindi tayo makaano pag-zoom, hindi na makabate, wala rin ako makita. Anyway, pag nag-live tayo, madali na lahat yan. Pero parang kasama ko si Kuya Mon, ayan na, nakistabi ka. Ayan, nakangiti nga. Inaantay ko nga magsalita. Nakangiti lang naman siya. Ayan, masaya si Kuya Mon. Sige. Partner, maraming salamat po sa iyong ginawa pagsubaybay sa amin. Bukas po ulit, isumbong mo kay Tulfo. Happy listening sa lahat ng mga taga-subaybay ng programa natin sa buong mundo at sa buong buong Pilipinas. Yes. Alright, bukas po ulit. Ako po si Aline Carrer. Bye-bye. At ako naman po si Mon Tulfo para kay Kuya Mon Tulfo. Pinoy, mabuhay ka. Bye. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isubong okay, Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapangabuso ay lahat tumutubi. Tulfo, nagapagtanggol ang naapi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isubong okay, Tulfo, siyang bahalang gumanti. Ang mga mapangabuso ay lahat tumutubi. Sinimula
pangalan ni Ate Aline at ni Kuya Moon. Programa na binuo nilang dalawang noon. Mga krimen at anong malya ay lahat baon. Walang witness lahat na so we never acted like a goon. To ang unang sumbungan na bayan, di mo na kailangan kong magkalilangan. Handang handa kang tulungan hanggat ikay nasa tama at wala sa kamali. At siya ang nagsitig kamay na pwedeng pwede hawakan na wala na sandali. At muling nagbabalik isinama ang anak sa puwersa na parang nitig. Pinapakilala ang kanyang anak na malupit. Bold Bulfo ang pangalan, siya ang bago nating kakampi. Bold Bulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Bulfo, siyang bahalang kumanti. Ang mga magpangabuso ay lahat tumutubi. Bold Bulfo, tagapagtanggol ang nahabi. Ito ay tunay at hindi ito sabi-sabi. Isumbong mo kay Bulfo, siyang bahalang kumanti. Ang mga magpangabuso ay lahat tumutubi. The views and comments of the hosts and guests